Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Kung ikaw ay isang coffee lover, itong video na ito ay para sa iyo. Sa isang maliit na bowl ay maglagay muna tayo ng 6 cups of water. At pagkatapos naman, isunod na natin itong gelatin na unflavored at kulay puti. Ayan, at haluin lang natin hanggang sa ma-dissolve. Guys, itong ating gelatin ay Mr. Gulaman na 25 grams. Ito yung mga nakapack na nabibili lang sa tindahan. Ngayon, pwede na tayong maglagay ng 5 tablespoon na instant coffee. Guys, kung napapaitan kayo sa 5 tablespoon, pwede nyo naman itong bawasan ng kaunti. Ayan, at haluin lang natin muli hanggang sa ma-dissolve ang coffee. Kapag ready na ang ating mixture, pwede na natin itong isalin sa kawali o kasirola at sasalang natin to sa low to medium heat setting hanggang sa ito ay kumulo. Siguro nasa mga 20 minutes ang gugulin natin para maluto ang gelatin. Kaya huwag na natin itong iwan at halu-haluin natin para maging even ang pagkakaluto nito. Ayan, at mukhang luto na ang ating gelatin, kaya pwede natin itong salin sa tray. Papalamigin lang natin to for about an hour para ito ay tumigas. Guys, just make sure na wala yung bubbles para naman flawless ang ating gelatin. At para mawala yun, bagsak-bagsakin natin yung tray ha, pero hindi malakas, baka kasi mabasag itong ginagamit natin. Guys, after about 2 hours at ready na ang ating gelatin, paghaluin natin ang ating all-purpose cream at ang condensed milk. Itatabi lang natin muna to at ikakat natin ang ating gelatin into cubes. At dahil ready na ating gelatin, pwede natin itong ilagay sa ating mixture.
At para maging mas special ito, maglalagay tayo ng cheddar cheese na kinat into small cubes. Ang alat ng ating cheese ang magko-complement sa bait ng kape at sa tamis ng ating mixture. At dahil masarap ito kapag malamig, ang gagawin natin, i-chill natin to ng overnight sa ref at isi-serve natin ng malamig. Presenting ang ating coffee jelly. Sana'y nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Huwag nyo na rin kalimutan mag-follow sa ating Facebook page na Boy Kusina at pag-subscribe na rin sa ating YouTube channel na Jeff Simon. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.